cleaning ko guys. Nagpuki din sa Rablones. Sentro ni sa Rablones kung maglasang sakop ni poblasyon sa Rablones, Bohol. Ay, thank you for watching. Medyo na itong na chuko. Tinuod dyan na ilinggingan nga pangit pa. Ang ginawag nga mapupupong gamay ba? Ano dyan sige, dahil salamat. Luan din ako guys, may budag. Luan ko na hilit sa pan. Ito ba isa ang gisian? Ito. So, kusuguan na po. Saliatan na siya. Ito ang niglas. Pero lebih sih tua nih apa sih aku mau bahas pak general cleaning dan pas namanya bro tahun sa kahuyan kaliwa sa kagabihan. Itong municipal sa naman baka naglasan naglatita ano kung labar yung unibus na saktura ni